Itong Kalderets, guys, oh. Mm. What's up mga foodies? Welcome back na naman po for another mukbang video. Ito po ay mga pagkain kanina sa party ni Nanay at ni Tatay, 50th golden anniversary nila. Ngayon na ako nakapag-mukbang. Siyempre mukbang tayo. Ito meron tayo ritong kare-kare. Meron tayong fresh lumpia dito at kaldereta. Guys, isa sa paborito kong pagkain to. Ang lambot ng karne niya. Ito yung bagoong natin. Ginisang bagoongs. Ang bangong baho. Woo! Wow! Ginisang bagoongs para sa, of course, kare-kare natin. Tsaka meron tayong rito sauce ng fresh lumpia natin. Kanin, syempre, at tubigs. Sana po meron kayong pagkain sarap nyo so we can eat all together, okay? Pray muna po tayo. Lord, maraming salamat sa mga pagkain at biyaya. Help me nourish this food into my body. In Jesus' name, Amen. Alright. Wala po si Nanay at si Tatay ngayon dahil nag-honeymoon sila sa Europe. Hindi guys, busy lang. Kaya next time magmumukbang kami dalawa. Kaya, tsaka marami siyang isi-shoutout, sabi niya. Alright. Let's begin. Anong unahin natin guys? Eto? Fresh lumpia? Oh sige, why not? Of course. Liga rito. Lagyan natin ng sauce. Mainitong sauce pero medyo malapot siya eh. Oh, look at that. Fresh lumpia sauce. Rapsa to guys. Makalat eh. Meron siyang patatas tsaka carrots. Guys, unang subo para sa inyo First bite for you guys. Oy. Masarap. Lettuce Good. Good. I like fresh lumpia guys. May hipon pa siya At wow. Sarap. Banatan natin itong itong kalderets guys Tender man, lambot. Oh yeah. Baka muna dyan. Carrot. Masarap sa kaldereta guys. Manghang at kambing. Sarap. Guys, napakasaya ng parte kanina. Mga pamilya, mga kaibigan. Marami rin tao pero not too much. Tama-tama lang yung mga close friends and family kanina. At si tatay at si nanay, nag-enjoy talaga sila. Kantahan, videoke, sayawan. Pati si tatay, hindi ko alam, marunong pala magsayaw eh. Wow. Nabilibaw kay tatay. Parang robot mga ganun-ganun pa siya Sarap. Okay. Itong kare-kare. Let's try this kare-kare guys. So, to my American people that don't know, kare-kare is a peanut-based stew with vegetables like green beans and bok choy and tender beef. This is a beef stew. It's not progreso, okay? Beef stew to.
You know, it has potato, bell peppers, and tender beef as well. And this is fresh lumpia. Uy, not this one, shit. We put this one here, bagoongs. That's right on top right there. Okay, this one I was excited about. I don't know. Oh, look at that. Wow. Wow guys, ang sarap. Sabaw pa. Usually may ano to, may tripa, di ba? May shout out sa mga lalagyan ng tripa sa kare-kare nyo. Yung inorderan namin hindi naglagay. Pero it's okay. Bagong shrimp paste. Right there. Sarap. Another bite, another big bite. Oh, bagoong right there, oh. Ang sarap. Oh yeah. Itong fresh lumpia. I think it's the sauce. The sweet garlic sauce. Ito nagpapasarap sa sa fresh lumpia, guys. Talagang it's good, man. Sarap. Oh, ano naman yan, guys, oh. Tama-tama sa kulay. Dark brown. Kasi may gumagawang kaldereta. Medyo, light yung sauce. Tamis, matabang, o hindi masyado masarap. Pero ito pag dark, nakaw! Sarap. Ito pa, oh. Shout out sa mga bagong subscribers, dumadami na. Road to 40,000 na tayo, guys. I cannot believe it, man. Come on now. Ginahati ng huh? There you go, buddy. Anyways, road to 40,000, guys, and then 50,000. My goal is to reach 100,000. Wow. Ito pa, oh. Ito pa, oh. Subo. Ang cute nila nanay tsaka yung tatay, guys. Biruin mo, guys, 50 years. My gosh. That's why I'm very, very proud of my parents, you know. They've been through a lot too. But they managed to stay together. 50 years, a long time, guys. Gold. How many people you know last that long, di ba? Bihira na lang, 50 years. Talagang saludo ko kay nanay tsaka tatay.
Wow. Ubusin na natin ano yung ano natin, kanin. Wow. Ang sarap talaga, guys. I'm good, man. Filipino food's the best. Hands down. Tapat na ako. Pero sarap, guys, nabusog ako. It's so good, man. Ang dali lang dyan lang kayo, may shoutout nga pala tayo. As I promised. Siyempre. Okay, guys, first of all, mega shoutout sa mga frontliner ng PPMCCI sa Pilipinas. Mega shoutout po sa inyo at maraming salamat sa mga ginagawa nyo pagtulong sa mga tao na nangangailangan, may mga sakit. Thank you very much for being a frontliner. I know how it is. Alam ko rin po dahil frontliner din po ako simula sa pulpa ng mga nangyayari ngayon. Kaya mega shoutout po sa inyo. Much respect to all you guys. May Rivera from New Jersey. Jennifer Galang. Pauline Lapus. Bia Barbacena. Udis Strangia. Richel Duarte. Darwin Ramos. Salis Padilla. Maris de la Cruz from Nueva Ecija. Simple Nikay. Channel ata po yan, kaya puntahan nyo po. Ze Agri Hilario at si Ate Ze, mega shoutout po sa inyo. Victor Dabu from Canada, tol, mega shoutout. Okay guys, hanggang dyan na lang po ang mukbang natin. Nabusog po talaga ako, dami rin sa harap ko eh. At kumain din po kanina, kaya you know, I gotta take it easy, man. But until next time, maraming po salamat sa mga new subscribers natin. Maraming salamat po sa inyo at sana po huwag kayong magsawang suportahan si Rick Rock Foodie. Until next mukbang, I'll see you guys later, okay? Alright, bye-bye. Peace.